Wow, so beautiful forest in the Philippines. Nice view. Oh my God, what is that? Hi friend, what is your name? What? I don't know and understand talking to me. Hey, are you okay my friends? You are a Chinese? Oh my God! May dalawang foreigner. Isang Amerikano at isang Chinese. Sasabihin ko to kay Commander Tatoy. A few minutes later. Okay mga tropa, maganda kayo. Baka may mga kalaban sa tabi-tabi. Yes, Commander. Commander! Commander! Anong nangyari sa iyo? May dalawang foreigner doon. Nakita ko. Ah, ganun ba? Ilan sila? Marami sila, dalawa. Isang Amerikano at isang Inchik. Ah, ganun ba? Pira na to, let's go! Tara! Ayun sila, Commander! Okay, palibutan nyo. Ginagawa mo! Ginagawa mo! Dapa! No. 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 Sampa ka! 3 days later. Pinatawag ko kayo dahil may tawag sa akin galing sa itaas. Dahil may dalawang banyaga na dinukot ng mga armado. Sila ang ating misyon. Kailangan natin sila makuha ng buhay. Sir! Let's go! Magsaya tayo kasi malaking Help pira me, to. help me. Help me. Commander, naririnig mo ba yung naririnig ko? Uy, maganda kayo kasi may helicopter. Magsikalat. Oh my God, help me. Sumuko na kayo! Napapaligiran na namin kayo! Hindi kami susuko! Commander, paano na to? Pinilubutan na tayo. Lumaban ka! Abante! Damay na puro. Bulantoy! Baloy! Moy! Help me. Help me. Thank you, my friend. Pero di ko kaya bumitaw, ika'y masasabi. Yeah.